Sabi, sabi, sabi. Kulong ka muna, ha? Kulong muna ikaw, diyan ka lang, ha? Mamimili lang ako, ha? Good afternoon mga lods, it's me, Clany, and welcome back sa ating channel. So today is June 7. Matagal-tagal na akong hindi nagbablog kasi nga medyo nagkasakit. Hindi naman siya nagkasakit pero sa sobra na yatang bigat o sobrang upo sa kaka-laptop is sumakit na yung aking likod. Yung lower back ko is sumakit na almost 3 days na ata. O 3 days or 4 days. And that day, hindi rin ako naliligo. Oh my God, di pa rin ako naliligo nga hanggang ngayon. So medyo nakakalakad na ako. And wala nang stocks na pagkain. At mamimili tayo ng konti ngayon. And lockdown pa rin dito sa lugar namin. Di pa rin kami nakapasok, almost 1 month na. Ang tagal ng kasama ko. So, ayan, naghihintay ako ng kasama na sobrang bagal. Ano na, Dek? And wala na rin pagkain. Wala na rin wet food. Medyo wala na rin ding yung pang CR ng aking pusa. Kaya medyo mamimili na rin ako ng stocks ng aking pusa. And we'll see kung ano pang aking ipapamili ngayon. O natin ngayon. So, ayan na nga mga loves, andito na tayo sa labas at sobrang init. Sobrang init na talaga sa labas kasi summer na at alam nyo naman, pag sa Middle East, iba yung init. Nakakapaso siya sobra. Kung alam nyo yung nasa pugon o nagluluto ka ng kahoy, ganun yung pakiramdam ng init dito sa Middle East or dito sa Kuwait. And ayan, ilang linggo na rin akong nasa loob ng bahay at hindi nakakalabas nga ako. Sobrang init naman. Nung oras na alas 3 o alas 4 na alas 3 ng hapon at kainitan talaga ng araw dito. So papunta na nga kami ng market at titingnan namin kung alin yung konti ang pila. Dun kami kasi 3 o'clock na, hanggang 5 lang yung market open kasi 6 o'clock is curfew dito sa amin. 6 ng hapon hanggang 6 ng umaga curfew dito. Dito sa lugar namin, natapos na talaga yung total lockdown. Pero kasi, yung area namin dito is naka-isolate. So, meaning, lahat ng nandito sa area na to, hindi ka pwedeng lumabas sa ibang area. O, kaya hindi kami nakakapasok o hindi kami nakakapagtrabaho. Pwede kaming lumabas ng bahay within the area lang. Oo. So, ayan, bili kami ng tinapay. Tingnan natin yung expiration. Bakit?
mamili. Ano na? Hindi na, payaw na. Mga chichirya, ano ba yan? Ako yung driver. Ako yung driver. Driver. Pangit naman yan, yung maliliit lang. Ewan. Saan ba? Wala yung maliliit eh. May sibuyas pa ba tayo doon? Ano ba? Pangit ang papaya. Hello mga loves, ayan mag-haul tayo ng ating mga pinamili ngayon.